It's snowing. It's Christmas! Yay. Christmas! That's nice. Oh, It's snowing. Christmas! Bye. Mahirap pala tanggalin talaga yung pots dito sa gilid. Pero, awa ng Diyos ba? Wala na siya masyadong pots. Hi guys! Kain tayo. So, kakatapos ko lang mag-gym. Meron pa rin tayong leftovers na chicharon kahapon. And lumpia. Longganisa at pansit canton. Leftovers to ng anak ko kanina. Hindi niya na lang naubos. So, ako na lang uubos. Sobrang lungkot dito ng buhay dito sa Amerika. Wala masyadong, basta iba lang siya.
Diba? Nagrereklamo kung mahirap mo. Pero ang lakas ko kumain. Umuulan ng snow kanina.